Kamusta po? This time, maiba naman tayo ng topic. Tungkol naman o may kinalaman sa paghahalaman o paggawa ng lalagyan nito, yung tinatawag na paso. On this video, ituturo ko ang simpleng paggawa ng paso na gawa sa semento sa madaling paraan. Bago tayo mag-umpisa, huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka sa ating mga video. So let's start! Paano gumawa ng paso gamit ang semento sa madaling paraan? Mga materyales na kailangan: semento, pinong buhangin, tubig, pangmolde, panghulma, lumang tela o tuwalya, lalagyan ng tubig, tray, trowel, paintbrush, at saka pintura. Kung walang mapinong buhangin, gumamit ng salaan para hiwalay ang pinong buhangin. Gumamit na 3 salok na buhangin at 1 salok na semento. Haluing mabuti ang semento at buhangin. Then ilipat ito sa isang lalagyan o palanggana. Haluan ng tubig, mga 2 takal. Haluin itong mabuti hanggang sa tuluyang lumapot ang semento. Ilagay na ang lumang tela o tuwalya na natabas hanggang sa tuluyan itong makasipsip ng semento. Ilagay ito sa isang hulmaan. Ayusing mabuti para maganda ang pagkakorte nito. Check mabuti kung pantay ito. Pag okay na, patuyuin ito sa araw ng mga ilang oras. Habang pinapatuyo ito, mag-prepare ng pang second coating na gagamitin. So maghalo ulit ng semento at buhangin. Pero sa time na ito, mas puro, mas marami ang part ng semento.
Pagkahalo, ilagay na ito sa isang lalagyan at haluan na ito ng tubig. So ganun din, dapat malapot siya ang pagkakahalo nitong tubig at semento. Pag natuyo na yung semento kanina, so sprayan muna ito gamit ng konting tubig para madaling kumapit yung sementong i-apply natin. Final coating na ng semento, so gumamit tayo ng paintbrush. So mag-umpisa doon sa bandang itaas, sa gilid, hanggang sa mapatungan lahat yung gilid ng paso. Patuyuin ulit ng ilang oras. Nga pala, huwag kalimutan lagyan ng butas. At pagka natuyo na, lagyan na ito ng pintura, first coating. So nasa inyo kung anong gusto nyong kulay na pintura ang ilalagay nyo. So kung gusto nyo pang lagyan ng design, lagyan nyo ng design sa gilid o lining. Kaya lang, ibang kulay ang kailangan nyo ilagay. So nasa inyo kung anong gusto nyong kulay.
okay na tuyo na. Pwede nang lagyan ng lupa at halaman. So that's it. Thank you for watching. Just sit back, watch, and learn.